Diyos ko, ako na naman. Baka kasi sa maano eh. Wala man signal. Nawawalan siya ng signal. Okay. Opo. Para may pakinabang naman ng YouTube. Nakailang play ka na, sir?
Nalo kayo, sir? Hi guys, good evening. Welcome to my live. Our Tuesday badminton play under Coach JR Batarlo. Only here at Daet Camarines Norte.
guys, sa apat na ano guys, apat na court. Pero dito tayo guys mag-video sa malupit. Actually lahat naman sila malulupit.